Mga nyor, mao ni siya ang larang nyor, tagutungan. Lamia lagi kaon, higop sa baw. Dami kayo. Dami kayo sa baw ninyo, kay asumaslong ba? Ya, di jud kamahayan sa noon. Grabe kayo, upat yun kabukan noon na nahurutan ninyo. Upat kabuk mais nga kanon. Ya, unlimited sabaw. Ya, higupan dahil Mountain Dew. Over and out.